GB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! You're so hot, teasing me. We are down, we're crazy fools every day at school. Pagkaabot-abot ko digdi sa DCGB, Books and books there, may pigkakaguluhan so technical department may. we have got. Asa mo yan na technical department, may pigkakaguluhan. Clap your hands and sing once more. Kasabagong aga, pig-save ko ng istoryang iniduman saan haputa din akong oras. Disbintahi man palan mga tugang an medyo kuwan ka an magparorintra ka sa sports sa day na We can get ang kulambutan no reason medyo halawig ang ano yan, halawig ang to happy song. ugat. Your problems on the clap your hands and sing once more. Woo! Salbatana. Narunuman ko lamang so nagkanago full bolt kami ka ito sa kan elementary kami board high school. Aramin ditong so nangyari mga tugang sa Olympic pole vaulter na taga France. Happy song. Disqualified noy. Disqualified siya. Ang inabutan niya ika-15 siya sa rank mga tugang kan full vault. Parulit-ulit ni Edwin. Parulit-ulit parulit-ulit ni Edwin na Peralta. Salbatan ang pangyari sa Maabaka. Iyan kaya, ano pag-istoryado kayo ni Junior sa radyo, Junior? Rade? Paano naman pag-istorya kayo ni sa radyo? Oy, kwantabi, mga kapingki. Paano pag-istorya daw kayo ni sa radyo na medyo disamulado? Nailing mo na. Madam, saan daw sa kuyang amiga? Nailing mo na. Paano pag-istorya daw kayo ni na sa radyo na disamulado? Ano na? So, surawog-rawog baga? Kan lukadon. Suminabit mga tugang sa pole bar. Disqualified ka, Noy? Wala talaga. Ang kaluk... Ano na ko nagdadangog si Madam Madam Merlani Lanoso. Madam, ikaw daw, Madam, ang explicker ka ito, Madam, tabi. Ano na ko nagdadangog si Madam? Ika, ay, bata pala dahil kupig ng... Diyan ka na, Madam, mag-apod, bata dahil kupig ng ngaranan, ika. Sisa yan, pwede maka-explicar daw ka ito. So, medyo... So, istorya ba ka, Junior, na disamulado, Junior? Sa bata, sa KBP, ang KBP code, medyo mahigpit mga tugang pag-abot sa araw ka na bagay. Pero, paano talo istorya ito? Everywhere. Ako kaya, tatao ko mag-pole vault talaga, kang elementary boda high school. Yan ang kawat mo yun. Ito, slim ako, John. Once more. Iyan talaga, ang bagsak mo kan, pag tuminas ka duman sa itabawo ka itong so pole, so itong so sa harang, dapat ding ano man na parte kang lawas mo dyan na makadukot duman, regardless kung paulob, patalikod ka, regardless kung anong position mo, basta paglayog mo dyan, dahil ka makadot duman. Let's go, boys. Niyang fight niya, luminayog siya dyan, pagbagsak niya, patubang. Suminabi talaga. Let's go to the Sabi kan sa mga judges, ay daog. ice cream.
Daog ka ngayon, no? Sumina, salbata ng pangyari. Alat ko nata, pariportong ko una si Jimmy, pag inistoryan ta, you know why? Ikaw man pala junior kidisbentahe ito, ha? Ikaw man bentahe, may disbentahe. Pero ang bako sa kuan na, bako kita sa kuan medyo vulgar na istoryan mo niya. Ano ang disbentahe? Anong bentahe? Pag-araw ka ng sit. Buda, iyan dapat, pigpapasiguro ang junior. Igo ang kipom. Igo ayang kigari. Kung sa basketball ba, ano pagamit kan basketball junior? So, ano pagamit sa basketball nga ni? So, basta supang salo. Ano yung gibo-gibo niya? Pag atubang nanggad, sumabitan, daog. Ito nagpa-disqualify sa iya. Warang representasyon sa France. Paano nung pag-explicar ka ito? Bata, pigiling ko, primerong suminabit, gari, uminislide. Actually, ang primerong tuminama, tuhod yun, di ba? Tuhod eh. Pagkatapos mga tugang sumabay ito, lalo na, wara, tapos ang ururon. Hello? Hello, sir. Tingapod mo ako. Ano? Paano pag-explicar ka ito na Pero madamali? matubod kasi Amirati, anyara niya Amirati. Amirati? Matubod ko, within 24 hours, nagdagdag ki followers siya, ki 50,000 followers. Grabe sa Sabi ka kanya, ng mga eh. babae, inipatan niya ang materialis fuertes. Ano mga follower niyo? Puro babae yan eh. Wala mga, aram mo na. Iyo, wala sa mga bahing. Oo. Ito, ang description ka ito, pag kuha niya, Paul Walt, Oo. okay na ko ta, naka-clear na siya kang naka-over na siya, naka-ano na Iyo. siya. Malinig na ko ta. Oo. So, pagkalalaki niya, nagpasali. Oo. Nasabit. Amin. Maganda yung tigtaram sa di ka man nagtaram ki party kanlawan. Basta yun na ito, may suminabit. Di ba? Grabe sa pagkalalaki niya, Oo. nasabit. Grabe Ano sa ba kan na- adi. Grabe sa Iyo, impact sa mga netizens. Adi, sinundan talaga. Nakulo na views. Oo. Wala pa ulit-ulit pa tigre-replay. Iyo. Ano nga Ito ning pa ulit-ulit pa ron. Bata, nasupog na siya. Wala, dahil may siya paano, nagsulog. So, pinasiguro niya. Ata na nga. Igo ang kipang salud dyan. Oo, na matagas. Nagyapon na sa lumpuit. Ano na ko, tino? May mga sabi ba sa Tagalog? Ano na ko, madam? Baka pigtuyo man gayo. Aram niya ng Olympic ito. Na niya pa siguro. Sir, ang mga foreigners talaga. Iyo baga. Oo. Iyo, sabi Bata ko, may sa duda inyo. pa ako na ataan mga Europeans ba? Kadaklam, bako man circumcised. Iyo, bako Ade. sinda kuan, bako Oo. sinda. Oo. Particular sa bagay na iyan. Iyo, Bako iyo, sinda iyo. particular. Pero ikaw, madam, Kadaklan sa inda, dahil sinda, Oo. abo sinda ki confinement. Iyo. Abo ninda ma-confine. Yeah. Kaya, dahil sinda nag-arog sa tuya, very careful kita. Iyo baga. Pero ikaw, madam, kanailing mo, nag-iulog. Siguro na dahil ko. Sinda dahil, mas gusto nila, mas free. Iyo. Freedom ba? Freedom. Kanahiling mo, nag-iulog ka? Nag-ulog ako, to sayang. Latusanta ka yan. Sayang ka opportunity Iyo na baga. magkamedal ko tayo siya. Siya pwedeng mag-gold. Di ba? Iyo. Dito na sa ng At bagay. least 50,000 ang followers yan bago. At least, mag-vlog na lang siya. Mag-vlog na lang siya. Oo. 50,000 bigla, 24 hours, 50,000 followers. Ayun ka nakailing ka. Yugo-yugo mo. Amin. Kaya, may election dyan. Ano bang lesson duman? Apostol na nga para daw, koron leksyon. Dapat, pag over mo sa kwan, patalikod. Yan. Patali ko dapat. Oo, Di ba? patalikod dapat. Oo. Okay. Taro yan sa mga leksyon. Dakol pang leksyon, syempre. Dakol. Okay. Thank you. Salamat po. Salamat. Yan, di ba? Yan ang pigas.
2020, Paul Volter Anthony Amiratis manhood knocks him out of competition. Yung patang headline. Mga matibayo nan, mga scriptwriters ade. Ka mga tibay ka scriptwriters. Ka mga tibay, hello? Hello, sir. Yes. Good afternoon po. Good afternoon. Anong leksyon duman sa iling mo? Anong lesson duman? Ay, sa kayo, sir, siguro, balanseon ko din. Kasi sa Sige daw. sa mga araw po baga kayo ng mga country, talagang parang sila, at least sila na di talaga nagsusunod ng supporter or anything na sa indang pagkawat. Kaya naman sa naka-infield, ang athletic. Ang mga babae doon rin naka-two-piece na lang kasi gusto nila magaan. Kasi naka-add to yan ng weight. Iyo baga ade. Body. Iyo. Opo. So, hindi man, sir. Ang lesson siguro na talaga. Tama itong parang, sa inat na color mo na. Pero talikod ay lubot. Baka, Oy, istoy. Ika sa totoo, pig-follow mo. Sa totoo lang, pig-follow mo. Pero pigdalan ko siya. Oh, yan kasi, sinabi na, pigiling mo talaga, ade. Nag-aabang ako, sir, kasi inaabangan kita duman. Oh, nya ano sa reaction mo kan? Talaga nag-iiling ako. Oh, ano sa reaction mo kan na ili mong suminabi talaga? Iri talaga ako, sir. Di malas. Tama itong first caller mo. Science opportunity na siya talaga ang pwedeng mag-gold kasi halos talagang magayon sa execution niya. Iyo talaga magayunon ang best execution nga pwede kang patubang or patalikod ka. Exactly, sir. Kaya lang, ito man siya, medyo pinili niya sa talagang pinili pero sir, pero sa Kuya Atar talaga, sabi nga, it's a game, sir. It's everybody's working. Yes. Ilang beses ka ng Olympian medalist. May time talagang hindi mo pa siya mag-perfect. And may time talaga na you will fail pa din. Yes. Siguro, Tama ka. Siguro that time, it's not his time. And give the chance to others. Ikaw man naghinayang? Hinayang ako, sir. Kung halimbawa ako talaga sa taga-country niyan, nung hinayang ako, sir. Habo mo man kang nga sugari Paul? Kasi ang sir, doon ka dyan. Nakakasuya ka talaga. Sorry na. Pero sir, ito talaga. And siguro, respeto na rin lang talaga. Kasi every country, may mga arkayan. Dahil nagsusulot. Mas magaan para sa indang arkainan. Yeah. Unlike sa tuya, baga sa basketball, talaga may support. Kita talaga, pasiguro kita na masupog. Ano ba nga ni, desa na mag-brief baga, pig-iriwal na kan mga tugang buda kan agong buda kan mga paryente. Hindi ka nagbi-brief, mga arkan, di ba? Kasi nga ni sir, tato yung Pilipino, hygiene at the same time. Iyo. Sorry sir. Magtala lang ba sa mga plague ka sa tuyang panty or brief? Minsan na nasisita pa kita, pagsulot daw yung cycling. Iyo baga, correct. To others, yan araw ka yan, sir. Yeah. Pero sa country na, igwas na, pero ano ang naka-push sa imo para ka maghiling ka ito? Nag-aabang kong Olympic. It's still... Makasiyaw ka, ginigiba mong controversial. Mga talaga, sir. Agin talaga, nagdadalan lang talaga ako. So, siyempre, masingan itong kay Kaloy, talagang, kung iiliman mo baga, sir, medyo latod-latod man. Pero, kung nagkakariparumong sarawayon ka na, kung nagkakariparum mo na, naman talaga, sir. Hindi mo baga talaga. Ay, general, mature view ka talaga. Mati sa babae, ilingon mo, sir, ha? Iyo baga. Totoo yan. Ilan mga full volter na babae? Ade? Kung bagaan, gari bikini ang sulog, gari, di ba? Exactly, sir. Sir, paminsan baga. Ay, ano ito? Paiba. Paminsan baga, paminsan baga, garo kibad na. Paminsan baga, so pakasulog, garo kibad na baga, ade?
ako, sorry na naman ha, medyo nagkakagat ng ay, sir. Oo. Diba? Yung baga. Sa Yung baga. babae, sir, Totoo. magaling kasi aram nito may pwedeng sumabit. Yes. Pero ang iba kan, aram mo ibang nasyon, dahil naman kaan sina, wala man sina kaan eh. As in, no, normal sa inda yan eh. Kita man sa ng mga conservative paminsan na may mga reactions na aram kaya. Opo. Ilintan na iprapansin siya, nagsikat siya. Yes. Hindi mo siya nagka-medal pero nagka-follower siya. Yes. Itong maka-color model. Talaga iniling kasi sa iyong profile, talaga nag-increase na sa iyong follower. Black tweet agad. Black tweet talaga. Grabe nagdako na gilingan eh. Sa joke, sir, kasi sa Olympic pati, sir, ulit-ulit baga. Iyo baga. Anyway, siguro sa iyo, sir, makapanghinayang. Pero sa ito nag-iiring sa taramunta Sabi sayang. ya, consuelo, naging consuelo, naging entertainment. Exactly. Yeah. Yun po, sir. Pero you will feel, sir, sadness para sa iyo kasi opportunity din yun for him. Yeah. Okay. Thank Sige. you so much, sir. Salamat po. Salamat. Parang ko talaga pag-uurulayan yan eh. Bye-bye. Bye-bye, sir. Kasi bagong aga, nakapreparar ko ng pag-irist. O garang kinapos akong oras kas mong aga. O di ayos, sandali lang, bago tayo pagpadagos yan. Aramon ta muna ang report, mga tugang ni Jimmy na salita. Hali po dyan sa luwa. Chief Reporter Jim, good afternoon, kamin. Nagurukura na. Hello? Yes, go. Hello, BP. Maray na hapon sa mga parantabay. Yaong kita ngunyan digdi sa uwas sa PNP headquarter. Makakauron niya ito ngunyan si bagong COP, Police Major Nathaniel Jacob. Katutukaw pa sa nakainita BBP na COP digdi sa Banuan Kanuwas. Pero igwa tulo siya nin problemang iniatang sa iya na mga pakulog sa palibot ining mga nagtutulak nagagamit tulak and paragamit shabu Nagamit mo, nagtulak kay Shabu. nagbarakayan na nagbaradil na may binadil. Actually, kasabago pa kasabanggi pa ini nangyari, kundi naghahalat kita sa partikang protocol na may lumusot duman sa GC as protocol duman kita mabase, kundi dahil pa, kaya nagdirekta na kita ngunyan, digdi sa sa lugar mismo, sa UWAS. Yung digdi si Chief, bahala na siya kung naranan niya, kung si sa itong mga victim and suspect, ang background niya to, itong saro, drug surrenderer ka itong panahon ni Presidente Duterte. And ining saro gari para gamit. Ano Jimmy, by bus tabi? Bako sinda-sinda. Anong sabihin mo ta? Anong sabihin mo? So, mga mga sabi nga para drugs ang nagbaradilan. Ngunya. Sino man nagbaradilan sa mga drug, ano yan? Nagda-drugs? May gadan saro. Ayo, sige daw. Takay ba bagay story? Okay, so si UP marinapon po. Live po kita sa DCGB sa ibong nalinya si BP Henry sa Angkor. Hello Chief, good afternoon. Hello po, good afternoon. Good afternoon sir, si Henry Maceda po sa DCGB. Yes, opo, nag-meet na tayo nung nasa Legazpi ako. Oo nga sir, naalala kita nga. Deputy baga ako dati. Iyo palan mananggad sir, kaya garong nga ako bistado ko ini. Iyo mananggad, iyo palan, kaya daw natan, garong nga ako familiar sa ko na apelyido mo, o ang pangaran mo. Iyo mananggad pala di kasulip ito sa Legazpi. Okay, anyway sir, ano po ang istorya kan pangyari nga dyan sa imo tabing komandansya? Iyo, arka na yung nangyari. Kasubanggi, mga 8:40, nagdigdi si Chief Tanod. Opo. Ng San Isidro. Okay. Yun, report niya, may binadil daw duman. Siguro, ano man, muna sinda, nag-investigar man, kaya nahaloy. Medyo may distansya man siya. Mga naka-report digdi, mga 8:40 na siguro. Okay. Pero, nangyari ining incident more or less 8 p.m. Opo. So yun nga, pag-abot may duman, wala na actually so biktima. Okay. So sinabing binadil. Opo. Oo, pagkatapos ming pig
tigso ko may mangkuta, Oho. biglang bagsak sa uran. Oh. Makusugong talaga. Inaranod so ano. Oho. Mga ano, di ano lang yun Barangay Road. Yeah. Cemented man siya, pero sa diot lang. Ngunyan, after that, igwaman kitang nakuhang, ano yan, witness. Opo. Kailang, teko muna Yes. yung i-divulge yung ano niya, no? Opo. Pagkatapos, nagduma kami sa, sa hospital. Duman mi na confirm talagang DOA. May, yan. Gadan, Sir Subinadil. Gadan sa Binadil. May tama siya sa lawas. Opo. So, Okay. na-confirm, duman ko na, Sa ospital. opo, duman na. Opo. Ano nangyari, Sir, ta nagkaputukan tabi? Accordingly, nadangog kang witness ta, nagpapasuway. Oho. Naglalakaw sa duwa. Taday, magaming nahiling na motor. Oho. Naglalakaw sa duwa. Okay. Biglang, may puminutok na mga, siguro, 3 or 4 gunshot. Oho. Di siyempre tarago sinda ta. Siyempre, apat na sunudan na putok eh. Oo. So, yun. Okay. Pagka nag-apod na sinda, yun, pag abot mi duman, dangan ninda na, na-confirmar ninda na susaro, kilala nila. Oho. Pati, itong duwa actually, yung victim and yung suspect, Opo. kilala nila. I see. Opo. Okay. Oo. So, victim, Sir Buda, suspect, taga duman sa barangay mismo? Si victim, kataning na Barangay San Juan. San Juan. Okay. So, suspect, Oho. Barangay San Isidro. Ayun. Okay. Duman lang. Opo. So, ibig sabihin, siguro, may kasi baka may transaction, di man ako ma-speculate kay niyo, pero madayo, siguro may transaction, nagkainitan. Oo. Kasi pareha sila BP, pareha sila drug personality. Ayun. Pag sinabi sila drug personality, ano pong classification nila? Pwede silang user, pwede silang pusher. Ayun. Okay. Sa dati na siyang nadakop as using. Nasa lista hindi kan mga panahon Yun, Sa tukhang? opo, na may kaso actually. Oho. Ingon yan, ready for filing naman kita ngunyan. Opo. Pag nakompleto may sa mga dokumento. Iyo. Ining duwa tabi, Chief, pareho ini nasa drug list kang panahon? Opo. Ayun. Okay. Yung tabi, BP. Opo. Ito pong suspect, itong nakabadil, nasa ina pong yan? At large siya. At large. So hapon, pinagtabangan man kami kan ibang Opo. unit. Kaya lang, siyempre, alam mo na, pag Yes, suspect na yes. araw ka na may nangyari, Pirmi na. talaga, dahil ba padakop kibuhay, talaga gamit na nga ni iba. Correct. Iyo. Common sense baga, di ba? Oo. Anong klaseng badil tabi, Sir, so so gamit kang suspect kung may nakuha ka mong spent shell duman? Igo kaming nakuha, tapos binalikan pa kan investigador ko niya na aga, Oho. nakakuha. Tulong pencil, and may saro nga ning islat na Opo. pa siya. Anong badil tabi, Sir? Nakakuha kami ki empty shell sa 45. Ayun. Grabe So, maski na kitang ebidensya, pwede kitang mag-conclude na posibleng iyo po ito so ginamit kang suspect, Iyo po. Dawangan sinabing so expert witness ang makahanong. Kaya lang. Correct. Iyo so nakuha Kan pulis duman. pencil. Okay. Kuwan ka mo, Sir, may duda ka mo kung ano ang pinagpasuhayan kan duwa tabi? Di kinakadangog kung anong pigpasuhayan kan duwa? Iyon na ito. So, gari sa transaction ninda. May connection sa negosyo ninda, di? Yun na ito. Yun, wala kitang ibang kasi kung sabihin tama na love life or medyo harayo. Baka may crush. Wala. So, ang gulong love life, wala duman. Wara. Kaya sabi ko, madali tayo ning mapailan na kaso. Makumpleto mi lang Iyo po. ang dokumento. Iyo so, po. autopsy result, so affidavit, pag na notaryo na, within this week, pwede mi na ining i-file. Iyo po. Pero Sir, so edad kan biktima tabi?
To biktima, nasa 40 to 45 years old na siya, and then suspect, Oo. nasa 37 to 39. Iyon. Pareho po lalaki na, no? Lalaki pa man. Pareho lalaki. Parehas lalaki. Iyon. Oo. Ikuan talaga, ano? Okay. So, with that tabi, Chief, kumusta ang, dyan sa imuwas, may naasumir ka pa sana dyan, kumusta ang sa imong, ang selling mga operasyon kan droga tabi? Iyon na nga ni ang anuhan ni, nagkaroon kami ni Mayor, Oo. pang kasbago, nag-courtesy ako. Mhm. Hindi talaga ang ano niya. Mhm. Hindi talaga niyang laban kang tuwas. Iyo Abot po. niya, may drogang anoan. Kasi dipisilon ang lugar na may nagtataralibong na droga. Iyo, sir. Sa kulong Oo. kinangyayari yung Iyo krimen. po. Totoo yan. Mm. Aram ta naman saan. Ikapaga po, BP, nasa ano ka? Nasa, di ba, member ka kang ano, Mm. sa Advisory. Legazpi? Oh, yeah. Oo. Advisory. Oo. Ibig ang problema ta, di ba? Yes. Totoo. Ayun. Mm. Totoo yan. Kaya halos gabos na krimen ngunyan related sa drug. Iyo, ano? Mag-ano man yan, mag-theft, mag-robbery, mag-rape. Niya kursugo ng buot dahil dyan. Yeah. Pag nakatumar na, nag-ibang dalagan. Nag-ibang dalagan kan mundo. Kusugin ikibuta, no? Okay. Sige, tabi, Chief. Anyway, ma-file ka mong kaso mismo duman sa sospitsado, tabi, ano? Iyo po. Opo. Okay. Kasi accordingly, solo man lang. Suduwa man lang talaga. Sinama nagkapasuhay na duwa sa tinambo pala nun. Pangyari kan Oo. duwang ito. Okay. Ano, tabi, sir, ang mensahe mo sa... Kasulin ka pala po nag-assume dyan sa UAS? Friday Come Friday. Assumption, oo. Pangyari. August Na-timing, 2. ano? Yung primerong suminabat sa imo. Oo, yun na napiga po BP Tabi na buenas manos. Pasalubong. Pinadugo ang tulos kita. Pinasalubungan ka tulos. Oo. Grabe. Okay. Sige po. Ano, tabi, sir, ang kwan mo? Mensahe mo sa mga taga-uwas ngunyan sa, siyempre, importante ang kooperasyon kang community po sa imong liderato. Iyo po. Sa gabos na nagdadangog ng mga uwas nun, yaon po kami digdi para magtrabaho. Eradicate sa mga drug personalities. Kasi unang-una, iyo talaga yan ang mandato mi. Puon sa puon. Opo. Puon kay Presidente, yan ang gusto talaga na Yeah. aliyon tayo ni yung ano. So, dahil kita matunong kang ano kayo ni, pag-promote kang drug awareness, ang pagdakop kan mga suspetsado, pati mga drug personalities, so mga pigapod na sumabar, mapuroon pa sana, ano ta na. Ikat na natin yon, sabi nga. Yeah. Opo. Sige, tabi, Chief. Good luck, ha? Good luck po sa imong Opo. pagkasunod Thank you yan very sa much, pwesto. BP. Yeah. Mabuhay ka po. Mabuhay tayo lahat. Opo. Sige, Thank you. Thank you so much. Jim? Ay, ibalik ko na po kay ano. Iya po, sir. Kay Jimmy. Okay, so yan ta, BBP. Jim, mabuti yan si COP. Mahala ka na dyan. The best din eh. Well Matibay yan. appreciated ko yun ta, BBP. Bili ba ko kano gali kaya? Kaya gano'n nga ako familiar sa kong pangaran kayo ni. Maray ano gali ka ni COP. Malisyan mo baga. Gari siya pa sana na live interview. Iyo. Maray ano gali ka ni Chief. The best din eh. Kaya masabi kong well appreciated ta. Yeah. Siya mismo, although baga, so dati na sistema ta, kung po pwede pa sa nakuwara data privacy, kasi bago plus na report na yun eh. Kundi, pigalat ta sa parte ng protocol, di nagdirekta na kita digdi kay Chief. Thank you so much, sir. Yes. Sa oras. The best, and sa pagtaong tiwala sa DCGB. And yan, pagkataramta pa sa ng DCGB and BPN live to, Los Rimate. Yeah. Thank you, sir. Okay, so yan sa BBP yan. So yung kumbaga first 30 pasan natangon yung pasan na kuan information dahil pa nga nagluluwas naman sa pinakasintro. Jimmy Nasalita, DCGB News with new OIC Chief of Police Kanawas, Police Major Nathaniel Jacob. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jimmy. Yan ang pigyasabi baga. The best man inisi ko na di. Naling mo na ito, Junior. Nagpasuway sa pareho na suspected na involved sa drugs. Bintin ako ang kibadin. Magkakuha na di. Happy birthday po kay Miss Queenie Flora, atin, Kuya Nems. Nahiling ko si Mrs. ni Kuya Nems din. Nahiling ko Hay na, ayaw, nagbaba na. Kuya Nems, tabi, Madam Flora, salamato na maraya sa saindong merindalan digdi po sa DCGB. Queenie Flora. Ang gayon ni Miss Queenie,
nakuan ng gad ni Kwan, nakuan ni pareho, nakuha kan duwa, pareho ng gad. Ang ano yan, kaya ano yan, kay Kuya Nemi Buda, kay Madam. Happy birthday tabi, Kuya Madam Queen Flora. Queenie Flora. So, pamkuan ini, tugang ni Ma'am Yet baga. Si Mrs. ni Kuya Nems, yan, may birthday. Sige po, salamat. So sa indang aki, happy birthday. Ang mga helang kang atay araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday ka mo magbabago, sintanganing maugmang atay. Mga tugang kay po nasabayan po nin protection liver aid Silimarin capsule. Ang liver aid Silimarin capsule para po salud asin protection kang atay. Ini may Silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin, mga tugang, antioxidant na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wala. Mahilig uminom mo dai, mas maray na isabay ang liver aid Silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid Silimarin capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Okay, o sa pagbabalik. Okay, nakita-kita dyan eh. Nakita ka daw bang kay Anthony Amirati? Matibay yun sa pagagibok ang headline. So, di ba ang headline sa ano, anong online ini? Matibay yun sa writer kay ni? Matibay yun sa writer, oh. Ang writer si Corinne Heller. Ang sabi kang headline, Paul Volcker Anthony Amirati's manhood knocks him out of competition. Salbatana. Tuminiwal-tiwal. Matibay yun. The best ako kan... Ito. French Paul Volcker Anthony Amirati has eliminated from 2024 Olympics after his so sayang mga tugang ano ang termino kainin na tuminama duman sa crossbar duman sa ginibong qualifying event and sent it crashing to the ground. Saka maga eliminated sinoy. French Paul Volcker Anthony Amirati's Olympic dream has ended for a NSFW reason. Di ba? At the men's qualifying event at the Paris Olympics, 23 anyos pa sana siya. Missed his target height and legs, and then he ang saya daang mga tugang na ano ini na ano nga yun so kwan baga so kulambutan mga tugang tuminama sa crossbar. Uy, nabutan niya 15th place. Hello. Ma'am Yet. Po. So, kulambutan kayo sa ban. Latunson ta ka yan. Pakalay Ma'am Yet kurusingon ta ka. Tapos na. Ngarak-ngakan sa mga kalaban niya. Ngayon, oy. Mas maray talaga ngayon medyo kwan sana, medyo ngayon pulgada sana. Awinda, mga tugang sa pagbabalik after kan sa moyang commercial breaks. Kung gusto mo mga tugang na maging masaya, kung gusto mo tabi na maging maugma, kung gusto mo tabi na maging maugmaan sa imong pagurang, kung gusto mo ang mga tugang na maligaya ang iyong pagtanda habang ikanagugurang, dapat tabi ibiteran mo ining mga didiskason tataod-taod. Ikang nagdadangon yan, kung gusto mo na habang nagugurang ka, maging maugma ka, ini po ang mga tips para ika mas lalong maging maugma. Makalipas lang po kan mga patalastas, 3:46. Sige na, sagutin mo na ako. Ano ka? Sinuswerte?
Yes! Sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Uminom at silipin ng Tansan at baka manalo. May 6 na Toyota Zenix HEV, 40 Yamaha NMAX na motor, 250 Samsung A15 smartphones, libo-libong San Miguel Beer shirts, jackets, at libreng beer. Up to 100 million pesos worth of prizes. Sali na sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Promo from July 1 to December 31, 2024. Per DOH, FDA, CFRR permit number 0646 series of 2024. Drink responsibly. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipia Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipia Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Tukakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Socio Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipia Festival 2024. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2024. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat at o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito.
Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong diyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin magigos. Pagdabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rahi Barajo di si GB. Dahil natatapos ining topic ko na mano kayo ni 4 minutos na lang, alas 4 na naman, usaga na ini. Magayuno nini, tamay nag-abang pati sa kuya kayo mga listeners ta dyan sa Legazpi City Public Market. Istorya mo nga ito nangyari sa ito ngayang mga rason kung paano maging maong mapagurang. Nga ako iyo po, kasubago hali akong City Hall, tamay piglakaw ako sa City Hall. Iyo man, so, here I am. Sabi ka sa babae duman, ako baga ngaya siging, anong apelyido ka ito? Ako baga ngaya siging, naling amang ko sa apelyido. Tuntun ngaya, madagog nga ako sa imong nga ako iyo po. Hello? Ako yung naghahalap. Ayun na nga no. Kapos na naman sa oras ta. Pangyari sa maabaka. Saga, pagkapon po ng kutulosin niyo. Little ma. Okay, saga sigurado. Okay, salamat. Pati si Manay Telmang Inoveas, naghahalat kang istorya ko. Saga na lang. Mabibitin kita. Magayunon bagay na kita habang nagugurang, dapat kita maging maugma. If you want to be happier and more cheerful as you get older, say goodbye to these 9 specific habits. Yan. Yo, saga na ta. Punang tatulos pagkapunta ha. Alright, now, ready kita sa tuyang health tips. Pag-irestoryahan ta mga tugang ang taba. Ang fats, tabi, iyo ang resulta para kita magkahelang, as in para kita makaget over kang sitwasyon kan sa tuyang metabolismo. Sabi digdi, mga tugang, pag pinag-irestoryahan ta, tabi ang fats. Sa paniniwala ta na ang fats o taba maraot, mga tugang, alagad sa likodan kay ni, ang fat kay puhan niya to sa satuyang general health. Nakakatabang po ini sa satuyang lawas, mga tugang, para sa pag-synthesize kan fat soluble vitamin, siring po sa vitamin D. Vitamin D. Ang ara mo kaya synthesize, pag sinabing synthesize, duman iyan sa thesis, di ba? Pagkigukan sa thesis na synthesize, isi-synthesize mo so related literature, boda ano saro ka ito? Related studies, yan, isi-synthesize mo ito. Gari arog ka ng trabaho niya, mga tugang ampat tabi, kasabay kan mga healthy fats. Ang mga healthy fats, mga tugang, iyong pig-apod na monounsaturated fats, as in polyunsaturated fats, na pinagpupunan kan ang pinagpupunan kan monounsaturated fats, iyo po avocado, nuts, olives, mga maray na klaseng fats iyan, hali sa avocado, hali po sa peanuts, o anong mga nuts iyan, buda olives.
Yan. Igwa man kipigaapod na unsaturated, fully unsaturated fats. Ano yan? Ang mga fully unsaturated fats, ang mga fats, mga tugang nahali sa seafoods, asin po sa sira. Yan. Kaya bagayaon niya ngaya, omega-3 fatty acids. Yan, di ba? Iyan po, mga tugang, ang mga maray na klasing fats. An bako, ang mga ibang klasing fats na maraot ang epekto sa tuyang salud, iyo pong pigaapod na trans fat asin saturated fats. Iyan mga tugang na fat kang taba kang baka, iyan sebo, naku po. Kan narunduman ko naman sa Radyo Klinika, ang sebo kan baka, haloy po, garo din natutunaw yan. Ha? Sa tuya, mga tugang na dugo. Ha? Yan tabi na sa baka. Ha? Kaya baga, yun. Kung halimbawa, nagaparakaon ka ki fats, nagaparakaon ka ki mga matataba na pagkaon, problemado ka na nga tay mo. Problemado ka na nga tay mo. Manay telma inovehas. Problemado. Kaya bagaso, nagkakaigwa kita kipigaapod na fatty liver disease. Grabe nga ang segue mo, noy. Iyo, igoke, kaya ang mga helang kang atay, mga tugang arog kan fatty liver disease, iyan na alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, iyan mga helang kang sobrang pag-inom nin alak, asin pagkaon tapo kitaba. Ining mga taba na naka-apekto sa tuyang liver, iyo tabi mga bad fats, mga maraot na taba. Kaya tapos ang kaugmahan kung di ka mo magbabago asin tanganing mo magmapuang atay, kay puwan tanim proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara. Mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika o drugstores nationwide. Deta lugod, natapos ururontakan salbatana na itong Paul Volcker na itong ano yan, French na halabao naman. Bata pag irestoryando sa mga dapat gibuhon para kita maging mao nga pagura. Nasingitang kita ka na suminabit mga tugang sa kulambutan duman sa kuan sa bar kang ano ito kang ano yan bolt full bolt. Nay ko. Kami kay ito yun sa Makalaya John. Elementary nato ko mag full pole vault talaga. Ang pigpraktisan mi kawayan, ano yung nakawayan sumatagasson? Sumatagas na, yan na pigigibong kwan sa, yan na pigigibong na kwan bagayan na, ano nga purga, palapala sa simento, sa dahiling kwan sa Hong Kong, ang palapala, yan nakawayan na maibog. Yan ang full bolt mi ka ito. Hali kami sa imugan salog, balyo kami sa imugan salog, malabyog ka. Pag napapasala ka, matama ka sa taho kan salog. Kasarabay mo ang karabaw. Kasarabay mo ang karabaw. Magayon nakawat yan na pole volt na yan mga tugod na. Kung ka, nakakaukod ka na mag-itaas. So, kaya, abisado ko ang kawat na. Pag uminitaas ka, dapat kung medyo talagang halawig ang, ano yan, ang espada, ang bagsak mo dapat patalikod. Diba? Kapag uminatubang ka talaga, daog ka. Daog ka sa Salamat po. Goodbye. Saga naman, 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hearing. I love you all. Bicol Target, susunod. Realize true comfort